Good morning, world! Eto guys, papunta na tayo ng Batangas para sumakay ng ferry papunta ng Romblon. Batangas. Ano na ito? Batangas Port. Batangas Port. Ito, Calamba. Calamba. Calamba na. Laguna. Oh. Calamba, Laguna. Kao, Oh. lagay mo lang dyan sa'yo. Para yung kwentuhan yung record. Nandito na tayo guys sa Calamba. Sino taga Calamba dyan? Taas ang paa. Ano na to, Calamba. Lumagpas na tayo ng Cabuyao, San Pedro. Yan nung natatandaan ko nung ganong araw nung kasama ako sa member ako ng Drum and Bugle. Oh. Yan, nagpupunta kami rito pagka-piesta sa sa tandang-tanda ko San Pedro at saka Cabuyao, Laguna. Drum and Bugle ako noon. Alam niyo yung yung parang yung Boy Scout drum and bugle. Ano yung tinutugtog mo nga? Ako, piston. Ano piston? Yung Parang, merong pinipindot na gano'n sa ibabaw. Parang trumpet? Oo. Yun. Kasi nung pagka-piestahan, nakukumbida kami. Ayun. Pero ang laking bagay ngayon itong NLEX, ano to? Skyway? Skyway. Ano, Che? C5 yata to C5 highway to C5? Di ba ang C5 doon sa atin? meron din dito. Meron dito konektado? Connected? Connected ng Star Tollway at saka South Luzon Expressway. C5. So, 2 oras lang from Pampanga, nasa Calamba na tayo. Oo. Bilis. Oo, isipin mo yun. Nung araw na wala pa nitong express, expressway, Che? C5. Hindi, ibig sabihin yung dinaanan natin, expressway? Skyway. South. South. From Skyway. Skyway, yun. NLEX, tapos Skyway, tapos ito, sa SLEX, South Luzon Expressway. Pero nung wala pa nito, pagka galing ka ng Monumento, Caloocan, mga 4 na oras na papunta dito. Saan tayo pupunta? Mantalan to, 2 oras pa lang. Excuse. Tapos, mabagal pa takbo ngayon. Dahil kasi hindi ba yung smooth ang takbo. Meron pa hinto-hinto, ganon. Tulad nito, may mga repair nakunan mo. May mga Ginagawa na daan. Magkabilaan. Sa din, Cubao, sa tawag, sa EDSA, no? It's Under construction din. Kaya katulad niya, nagiging 2 lane lang yung 3 instead na 3, nagiging 2 lane lang. Ayan. Pero kung smooth ang takbo mo, siguro mga lang to, mga 1 oras lang to, mahigit mga 1 oras kalahati, ganyan. First time namin sa Romblon. Kaming 3. Percy at kami. First time namin sa Romblon, guys. Taga Romblon ay yung sister-in-law ko si Julie, asawa ni Bon. Nandun na sila, nauna na sila. Before magpasko, nandun na sila. Kami first time. First time namin. Pero kasama namin pala si Barako. Ito. Oo, dadali namin sa sakyan. Sasakay sa Sasakay kami ng Roro. Sasakay namin to si Barako. Kanya first time din ni Barako na mapunta ng Romblon. Yes. Ayun, thank you Lord for giving us a chance. Amen.
Ano, pupuntahan namin yung ano, yung minahan ng Romblon. Minahan ng marbles. Dati noon may uwi tayo na pinasalubungan tayo ni Julie galing dito sa Romblon ng ano, yung dikdikan Mm-mm. na marbles, di ba ga? Bili tayo kasi iniwan ko rin sa California. Kahit saan pala pwede. Bili tayo. Oo, bili tayo. Yung mortar and pestle. Mhm. Dikdikan kung tawagin dito sa atin. Hindi yun nasisira eh, no? Forever yun. Baby Oo. pa yung mga bata nung binigay niya sa atin. Oo. Iniwan na lang natin sa California. Ay, hindi, binigay ko yun sa ano. Doon sa may bumili ng ano, ng outdoor furniture kay Helen, binigay ko yun Yung sa kanya. garden furniture. Oo, Oo. binigay ko sa kanya. Tsaka heavy duty, ang bigat ano? Oo, yung marble talaga yun eh. Alam mo, sa home goods, nakakita ko napakaliit. As in, napakaliit. Siguro malalagay mo lang mga... 5 Hindi bawang. Hindi kakasya ang isang ano ng bawang. Hindi kakasya yung isang bukol ng bawang. Mga 5 lang. Hindi siya kakasya. Ang mahal-mahal, $20 plus. Oo. Kaya chance na natin to kasi hindi naman tayo aeroplano, wala tayong over baggage. Pwede tayong magdala ng marble, no? Papayag naman si Si Barako. Sabi Barako, bigat niya na. Kaya, Barako. Kakayanin ko. Kakayanin ko. Ang gusto ko doon yung yung sariwang isda. Oh boy. Yun. Kaya lang, Disyembre ngayon ga. Okay. Hoy, lipa na Santo Tomas ba? Eto na tayo, Batangas na. Batangas na? Oo. Oo. Lipa Batangas na to eh. Santo Tomas Ayun ang exit Oh, Batangas City di ba? Oo, Batangas Batangas na tayo. City. Che, alam mo yung pupuntahan natin ha? Mamaya, Baka mapunta tayo to sa Bicol. welcome to Startor. Batangas Port. Hindi ba doon tayo exit sa Batangas City? Wala ba sa Batangas City ga? Hindi ko alam ga. Wala pa. Hindi yung port. Tingnan natin. Meron kang yung sa phone mo? Ito. Ha? Ito nga. Oh. Hindi si Percy. Hindi, nagdadrive siya eh. Mag-exit ka tayo buwan. Aba, buwan. Gusto nyo kantahin ko yon yung buwan? Buluan ba yun? Buluan. Baka lumampas tayo. Bicol ang Wala tuloy pa. natin ito. Bitukang manok. 43 minutes pa. Yun ang Stay on Calabarzon Expressway. Dito, stay tayo dito. Oo. Okay. 40 kilometers ito. Ga, 12 Alarm. o'clock. God bless us all. Thank you, Lord. God bless us all. Thank you, Lord, for this opportunity that you gave us. In Jesus' name we Ayan, pray. toilet. Amen. Teka, yung phone ko. Welcome. Hospital. meters, turn right. Okay. Sige, pasok. Security level 1. Private vehicle, go.
Ang ticket. meters, slight right. Doon sa kabila. Mag-uutan nila, no? U-turn lang po. Magpapaticket para. Nandito na kami, Verifying ng guys. ticket. Mag-uutan. Pero kailangan pang i-verify yung pin-rent out namin na ticket. So, doon daw malapit sa 7-Eleven. So, ito mag-U-turn tayo. Pumasok na tayo dito. Ngayon, labas tayo ulit. Nasaan ang 7-Eleven, nakita nyo? Hindi. Sa Pampanga, may 7-Eleven. Baka mabalik tayo sa Kaya nga. Pampanga. Kaya nga. Saan ang 7-Eleven? Dito lang yan siguro. Doon. Pinag-diretso tayo. Yun, nakita ko na yung linya. Ayun, nakita ko na yung kulay. Perdit pula. Ayan, ang dami verify. At ang 7-Eleven dito, ayun. First time natin guys, so lahat inaalam natin dahil hindi pa natin na-experience. Binigyan ako ng, ano tawag dito? Binigyan ako ng instruction ng kapatid ko pero iba syempre yung Actual. actual. Ayun na may kainan no. Mamaya, Kuya Diggs Food House. Kain lang na. Kain lang alam. talaga lang para pagkain talaga ang ano mo, no? Ay, oo ah. Sige. Security level 1, you are mandated to follow all existing rules and regulations upon entry. Yes, we will. So, nandito tayo kanina, guys. Pinabalik tayo ng Tamo, guard. dumami na kanina, wala, oh. Oh, yeah. Mag-aalas dos na eh. Oo, mag-aalas dos na eh. Oh. Salve yata ang barko, ang ferry. Doon na, boss. Saan to? Pinayagan na kami. Bakit? Sasabihin sa atin kung saan tayo pipila. Ay, teka. Pag na ano na yata, hindi ka na siguro pwedeng umalis. Paano kaya to? Hindi, makakaalis tayo. Tsaka sa dami na sasakyan nila. Hindi kasi may sinabi si Bonbon sa akin na something. Hindi direct lang tayo dito. Mm-mm. Good afternoon. Kasing saan kami? Romblon. Starline. Starline. Ah, Starline Express. Boss. Romblon. Abante doon. Pati walking may linya, oh. Ha? Pati walking. Oh. Buti stricto sila. Hindi yung Yeah. mag-ano tapos magulo, no? Sabitan mo kami, ha? Naka-stop kami ah. Atras mo kaya, Chi. Meron bang Meron sa likod natin. Ako, ang laki niyan. Pakita mo lang na atras tayo. Para may ilaw lang. Ayan. Tapos galaw mo po. Galaw mo lang para alam. Ayan, malayo-layo pa naman. Ayan. Oh, ayan. Ayun, go daw kami. Ayan, ano nila kasi last tayong sasakay yata, che, dahil kasi una tayong bababa, Romblon una, tapos Sibuyan, tapos Rojas City. Kaya ina-arrange nila yung mga sasakyan na sasakay sa ferry. Ay, Romblon eh. Romblon! Ay, sunod ako sa ano na yun. Okay. Kasi ang Kulasiga is Rojas. Rojas. Wala akong kulasisi. Kulasi Port is Rojas City Port. Rojas Capiz. Kasi may Rojas din na Mindoro. Ayan guys, so mainit, nag-aantay mga tao. Pero nung Pasko yata or magpapasko, grabe ka busy daw dito, nakita namin sa balita. Dahil maraming
dito na bumibili ng ticket. Dapat bibili ka na ng ticket beforehand. Kasi kung dito ka pa, minsan makakabili ka pero the next day ka pa makakaalis. Ayan, tinitingnan ni Sir ang ano. Romblon! Bakit ako nakikisagot? Mamaya na yan, magkukwento naman ako eh. Yung yung totoo lang, walang bola ha. Oo, magkukwento Sige, ako habang nag-aantay tayo. Kasi parang mahabang antayan to, nakapila tayo. Kasi guys, inaano nila, ang tawag dito, ina-arrange nila yung mga sasakyan, depende kung saan ka bababa. Kasi yung ferry, from Batangas to Romblon, from Romblon to Sibuyan. Okay. Saan yung Sibuyan? It's part of Romblon Islands also, okay. one of the islands. Okay. So from Sibuyan, Rojas City. Okay. So, siyempre kung mauna kang bababa, kailangan ihuhuli ka ang sasakyan mo. Huli ka, kung bababa ka ng Romblon, huli tayong papasok sa ferry. Oo, tama. Dahil kasi una tayong lalabas. Dahil una tayong lalabas mamayang madaling araw. Okay. So, kwentuhan ko kayo habang nag-aintay tayo. So, may time, Bon, Basta tayo kukwento mo, totoo lang ha. totoo ito, kwento Sige, to ni sige, Bonbon, sige. yung kapatid ko. Okay. So, nung may time galing sila dito sa Maynila, uuwi sila ng Rojas City, dito sila sasakay sa Batangas Port. Okay. Eh meron na silang ticket mag-asawa, tsaka dalawa nilang anak. Yung dalawang older kids, college sila that time, may nasa AUP, nasa Adventist University of the Philippines sa Cavite. Nag-aaral pa sila that time. Okay. So, wala silang ticket yung dalawa. Dahil kasi hindi sila naka-schedule na umuwi. Not at that same time. Okay. So, ang may ticket lang silang 4. Yung mag-asawa at saka dalawang younger children. Okay. So, nangyari na makakauwi pala yung dalawang older children. So, nagbaka sakali sila. Pumunta na lang sila dito para bumili ng ticket na. Kasi pwede ka naman bumili dito ng ticket. Kaya lang, pag busy time, peak season, mangyayari na kung makakabili ka man ng ticket, pwedeng hindi ka pa rin makakasakay that day. Kasi kung puno na, max out na ang number of passengers, the next day ka pa makakasakay. So, scheduled ka for the next day. Okay. So, yun ang ginawa nila. Pumunta sila dito, nagbabakasakali na makabili ng ticket at makakasabay na yung dalawa pa nilang anak. So, sino naghatid? Si Janjan, yung kapatid ni Julie, ang naghatid. So, sabi, kung hindi matutuloy, Hindi mabigyan ng ticket. oo, sabi niya, tawagan siya para sunduin niya yung dalawa. Yung Dalawang older kids. older. Si BJ, si Shannon. Pero sila Bonbon tutuloy dahil may Tutuloy ticket. kasi may ticket na silang 4. Okay. So, nung pumunta sila, ewan ko, hindi naman, yung pinunta natin, kiosko lang yun eh. Yung kinukwento niya sa akin, parang Bili parang ng ticket opisina. talaga. Oo, parang opisina, papasok ka. Bibili ng ticket. So, nung sinabihan sila na, ay, wala talaga, sir. Unless, chance passenger, may nag-cancel last minute or whatever. Pero by the time, gabi na yun, sabi niya ganun. So, nakiusap sila. Nakiusap sila. So, nilista lang ang pangalan. So, yun, wala. They're praying na makakasakay yung dalawa. Which, Hopefully. kung hindi naman, well, yun lang ang mahirap. Dahil si Janjan, magdadrive na naman pabalik ng from Sukat, pabalik ng dito. Batangas. At saka, Gabi na. oo, gabi na. Okay. So, at syempre, ayaw niya iwan yung dalawang anak niya dito sa port. Mm-mm. So, ngayon, lalabas na sila ng mag-aantay sila, sinabihan sila, come back at this time, ganito, ganyan. We will check kung meron pang, Dahil chance passenger. may chance, oo. Okay. Pero nakalista na yung pangalan. Okay. So, nang palabas na daw siya sa sa office na yon, Mm. halos sabay sila ng may babaeng lalabas din. Mm. Or papasok, basta nagkasalubong sa, oo. Okay. So, binuksan niya ang pinto. Binuksan daw niya ang pinto. Tapos lumingon pa daw yung babae, sabi, oh, thank you, sabing ganon. Mm-mm. Thank you. Papasok siguro yung babae sa office. Siya naman palabas. Sabi ng babae, ay, thank you. Sabi niya kasi binuksan siya ni Bonbon ng pinto. At hinawakan hanggang makapasok. So, wala. Yun lang. Naturalize sa kanya. Ginawa niya yun. As gentleman. Mm-mm. Okay. Tapos iniwan yata nila yung yung phone number nila doon sa sa ticketing. Oo. Okay. So ang nangyayari, tinawagan yata siya ng doon sa ticketing, not too long from that. Mm. Tapos
or bumalik siya. Basta sa tamang time, bumalik na siya doon sa ticket office. Pagbalik niya, sabi ng babae doon sa counter, ay, ikaw yung nagbuka sa akin ng pinto, ang bait mo. Sabi niya, nung nalaman niya na kailangan niya ng ticket, ganyan-ganyan, ay binigyan sila ng ticket. Oh, kita mo. Sabi niya, Yun ang tinatawag na politika. Politics. pero yeah, it is politics, but also, yung bang, without, what you call this? Without, yung wala ka, kung kumbaga ginawa mo yun, kindness and kindness of your heart and being gentleman na binuksan mong pinto, hinawakan mo yung pinto. Nakatuwang ka. Hindi naman niya alam na yun pala yung sa ticketing pala yun na doon nagtatrabaho pala yung babaeng yun. Di nakatulong, sabi ni Bonbon, kung nagsusupla daw ako doon for something, you know. Pag mo, binitawan mo yun lang. Oo. Or whatever, you know. So nakasakay sila. Finally, Oo. God will make a way. Yun ang Yes. sinasabi. Oo. God will make Pero a ang way. akala talaga nila sabi, kung wala at least, Papasundo na lang. oo, kayo kaya dyan. lang na, nakaano nga kay dyan na magdadrive na naman ng pagkalayo-layo. Yeah. Pero God will make a way. Mm-mm. Always. So, yun ang kwento. That's a good story. Yes, Good true story experience. yun. Di ba, Bon? Good experience. Yeah. Kaya nga, Yung kabaitan, yung kabutihan ng loob sa kapwa. nagagawin mo without, Yes. without expectation na Yes. mababalik sa'yo. Parang sa Amerika, natural lang yun eh. Pag kami pumasok, nakasabay mo, ikaw ang nauna, you hold the door. Para makapasok o makalabas yung nakasunod sa'yo. Ganon sa Amerika. Hindi yung paglabas mo, bitawan mo lang yung pinto. Nasanay tayo sa ganon. Oo. Pero dito minsan gagawin mo, hindi ka na makaalis sa pinto kasi naglabasan. Ginawa ka ng sikyo. Naglabasan at pasukan na silang lahat. Wala wala. Ni ho. Hindi ka na nakahawak ka na sa pinto. Hindi, totoo yun. Dahil kasi ako na-experience ko rin dito eh. Minsan talaga nakasunod ako. Basta pagpasok nung sinundan ko, hindi na tumitingin. Basta bubuksan pinto sa baby. Oo, you have to be careful kung hindi. Tatamaan ka ng pinto. Tatamaan ka ng pinto. Nasanay kami doon sa Amerika na pag may sinusundan ka, talaga hahawakan yung pinto till na makapasok ka or lalabas ka till na makalabas yung sumusunod sa'yo. Pero dito, minsan nami-miss nila yung ganong kindness, you know. Oo, Pero pero tayo, masasanay ginagawa rin tayo. natin as much as possible Oo. kasi yun ang nakasanayan din Oo, natin. masasanay din tayo. Pero ganun pa man, tayo, ganun ang ginagawa natin di ba? Pag kami nakasunod sa atin, let's say, papasok tayo kung saan man, may kasunod tayo, hinahawakan natin. At saka marami, isa pa rin, hindi sa masamang, what do you call this, na pinipinta sa natin ng kapwa natin Pilipino. Kung hindi kasi, Yun na lang yun ang nakasanayan. nakasanayan na hawak mo yung pinto, tapos papasok, nakasunod, hindi nakatingin sa iyo ni walang ha, ni ho, walang thank Wala, you. oo. Doon sa Amerika kasi, masasanay ka ron always. Natuto tayo doon kasi tayo dati siguro ganun din. Always say thank you. Mm-mm. Or you say welcome. Pagka nag-thank you ka ron, ina-expect nung pinagsabihan mo na magre-response ka, magsasabi ka ng you're welcome. Or, okay, thank you, yung ganon. Isa- Pero hindi nga nakasanayan dahil kasi yung mga lalo na yung mga lumang kultura, pero yung mga bata ngayon, na rin, adapted na rin sila. Mm-mm. Ganon. Pero kami, katulad ko nga, 45 years ako doon, nagganon ng system, ganon ng culture, siya 30 years naman, na ganon ang nakasanayan namin. Kanya, we're not expecting, pero, Minsan nung nangyayari. una tayo dito, nagugulat ako. Oo, nakakagulat talaga. Hindi, isa pang nakakagulat. Hanggang ngayon para akong isa pang ko nagugulat ako dito ganun bago tayong lipat dito. Yung pag nasa pila, yung magi-insert lang sa harap mo, Oo. parang wala lang sa kanila yun. Yung magka-cut line. Oo, parang wala lang. Nung bandang huli, naintindihan ko na, pero siguro sa tagal na, may more than half of my life nasa Amerika ako, natuto akong mag-antay, siyempre natututo ka kung kung nasaan ka, di ba? Natututo ka sa mga, Wala kasing cut line doon. oo, parang doon, parang nakuawain ka ng tao pag nag-cut oo. line ka. Kahit nung yung
di ba pag sa mga restaurant dito mayroong lababo na nasa labas lang para hugasan ng kamay, which I like. Sa bayad pa pala tayo dyan guys ng parking, 190 pesos. Ma'am, ito ma'am. Kasi puno na daw. So meron silang paid parking. Thank you. Thank you ma'am. Okay, tuloy. Yun yung Okay, mga saan lababo. Ha? Yung mga... Nakalimutan ko tanong saan tayo. Hindi natin alam. Diretso lang, may direction dyan. Pasok daw tayo eh, hindi na tayo magwe-waiting. So, hindi ka naman maliligaw dahil every few feet may pagtatanungan ka, may nag-check. Ayun oh. Nag-arrange ng kung saan ka dadaan, saan ka magpa-park. Hindi na matapos yung kwento ko guys ng lababo. Ilang tao to eh? Doon sa iba, sa harap. Busy silang dalawa, kwento ko na lang yung lababo. Yung sinasabi ko sa restaurant, so lababo. Sa lababo guys, minsan naghugas ka ng kamay. Bigla na lang may kamay na Papasok. oo, mapapasok sa gripo na nabubunggo sa kamay mo. Eh kung galing ka ng ibang bansa, hindi sa pag-iinarte. Parang yan yung Courtesy. yung personal space mo parang nai-invade. Kaya nga. Na nakadikit na sa'yo na hindi naman kailangan dumikit kasi pwede kang pumila, Hindi, talagang pwede kang magantay. kailangan magantay ka. Pero dito, nagugulat talaga ako minsan, huhugas ka ng kamay, bigla na lang may susulpot na kamay na nakadikit na sa kamay mo, naghuhugas din. Yun nga yung courtesy. Pero, nasasanay ka rin kasi syempre, kung nasaan ka, Ma-adapt. you adapt. Hindi, doon daw eh. Gaganon tayo daw eh. Ma-adapt Either way, mo kung ano Nandito ang... naman tayo sa parking. Oo. At saka lang, ang niyan, magano yan sila, Announce. mag-a-announce, papuntang Romblon, Sibuyan, Kulasi, ganyan. Okay, tuloy mo ga. O, tapos. Ayun na, tapos na. Yun nga na magugulat ka. Ngayon, sa una parang kang, bastos naman ito. Pero marirealize mo na Nasa Pilipinas. nasa Pilipinas ka, this Tama. is the norm, so hindi ka na mag-inarte. Oo, tama. Hindi ka magagalit. Oo. You know, tapusin mo hugas ng kamay mo, okay lang, don't make it a big deal. Oo. Yun ang ano doon, Oo, ang pero lesson. sa akin ga, nangyari rin yun eh. Oh. Yung may kumat sa akin. Mm. Kasi nga, I mean, nasanay tayo doon bagong dating tayo dito. Pinagsabihan ko, Mm. Kako, I'm also in line, sabi kong gano'n. Ayun, umalis, pumunta sa likod. Oh, pwede mo naman pagsabihan, Pero in a nice way. In a nice way. In a nice way. Tapos sila, yung wala silang yung personal space, kahit na nakadikit sa'yo, Oo, spacing. Oo, wala, parang kang naninibago, pero Ayan, wala na, magdadalawang taon na tayo sa Pilipinas. Excuse ka Ha? Tingnan mo yun, yung ibang ang pupuntahan nun, Oh. kanyadong dinirect, Oh, tayo, dito tayo dinirect. oo. Depende sa pupuntahan. Oo, depende. Kasi iba-ibang barko yan, iba-ibang... Oo. So ngayon, ano nang gagawin natin? Iba-ibang airlines. Teka, paano ba to? Hindi tayo pwede umalis dito. Paano tayo bibili ng pagkain? Nadadalhin Nadadalhin sa barko? Paano tayo kakain? Scout, kailangan. Sana magtanong tayo kung pwede ba tayo Teka muna, makababa. establish lang tayo sandali dahil Hindi. pero para So, alas 2 ng hapon, makapark na kami doon. Mag-a-announce pa sila kung kailan papasok ng ferry. So, ito kain kami dito sa karinderya. Maraming kainan dito sa loob ng ano lang, ng port. kain na lang tayo, kain cowboy. Oo. Ano mo pag-shoot talaga, kailangan yan. Kaya yung mga hindi sanay sa ganito, mga karinderya, kailangan masanay na kayo. Oh, ayan, Percy, sarap na tilapia. Ito, laman loob na baka. Ito, adobong atay at balon-balunan. Masidlan lang yung masidlan lang yung chan. Kasi pagdating naman doon, may pagkain naman. Ito na guys. Yun, tama. Salve Regina. Yun ang sasakyan Salve natin. Regina. Oo.
Bossy. Happy New Happy Year, New boss! Year! Roas po tayo. Ro- Hindi, ano? Romblon. Romblon. Ipila ko doon sa pickup. Okay, salamat. Bilite. Ayan siya guys. Si Salve ang ating sasakyan.